10:50 a.m. and delayed na ko sa akong mga posts. So, yeah. Ano lang tadi? Kapoy na kong post and na-stress na sa ko and klase ko and exam ko niya. So, ma-stress ko samot. Asa naman ito akong suga? Kanay lang. So, yes, padung sa ko stress balik kay nagangkay buhat ko na sa eskwelahan and then ako bago ko matabay pasensya ra gud nya kanang hindi man ko mag-ayos kay kitapol mo ko ayos kay padablahay man niya akong vlog. Wala ko sa gulingon. Anyway, kanang muna siya. It's around 10 a.m. and I need to get ready. I have an exam at around 5:30. Yeah, wala gid ko pangandam pa, wala pa ko mo review. Wala gid. Kaging akong utok. Blown out mo tangin yung picture tiyali. Ano blown out mo ni siya? But, basta, muna siya. So, tanaw na taliyon siya ayo ani. Atay. Adong na ko sa Unibay and ako sa mood. Lain akong paminaw. Ako tuon. Feel bad. So, nang ako siyang ribay niya. Kanang muna siya kong eskwelahan. Doon na kayo. Pero ano po ko sa auto. Kaya nindot ang init sa auto. Tugnaw ko yung panahon ron. Winter. Patay kay kuan ba? Yatay ang akong audio ni. Sakto na eh. Sakto na. Yeah. Kaya yung exam by 11.5 over 20. Kay wala ko mag-expect. Nag-relax ko. Murag nagkuhan ko kadali na na-realize na ko na 27 minutes already ay and 18 items. So, kabuang ko paspas. Failed. Good morning. Sayo pa kayo sa buntag. Pero di inagay kayo sayo mga alas. Ay, di na pinarasutso. Pero I just decided I'm gonna go out and take some videos of the fog and everything. So let's go, guys. Quick flight tabay pero kanang way ayo kay walay fog ya murag lapok kayo mo tanong dadalig limpyo sa kanan kay di mo ganan huga akong sa kanan so paulit na lang ko o ganahin mag shoot. Yes. Uli duka kayo nagbuhat ko mga trabaho yung man nag laundry nya nag dryer duka. Kapit ko makatulog, malakbi atong laundry pag alas 11, pero nakatulog ko till 10:54. So, kapit mo sila na akong labada nga to. Shoot, patawag mabay.